Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the presence of the Chief of the Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo Eleazar. We would like also to acknowledge the presence of the City Mayor of San Jose del Monte, Bulacan, Honorable Arturo B. Robes. Presentation ng ano, nung kung paano natin nagawa. Pero yan, ikaw maganda. Oh, sir, ikaw ang tatawagin ko. Meron ng isang pirasong papel mo ha. Opening statement, pati si Mayor pagsasalita. Saka si RD. Okay, sir. No? Opening statement po. After ng introduction, kamo, ano, opening statement. Mauna muna si Sir Chief PNP and then ipapasa niya kay ano kay magbi-briefing si PD
We would like to acknowledge the presence of Honorable Florida Robes, the Congresswoman of City of San Jose del Monte, Bulacan. Test, wala. Ayun, yun. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to the press presentation regarding the identification and arrest of the suspects involved in the killing of 2 minor victims in Block 3, Gumaok East, San Jose del Monte, Bulacan. This morning, we are joined by no less than the Chief of the Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo T. Eleazar. Of course, we are also joined by the Regional Director of PRO3, Police Brigadier General Val T. De Leon, the Chief PIO of the Philippine National Police, Police Brigadier General Ronaldo Olaiser, the Provincial Director of Bulacan Police Provincial Office, Police Colonel Lawrence Bonifacio Cahipe, the Congresswoman of the City of San Jose del Monte, Congresswoman Florida Robes, ma'am, and of course, the City Mayor of San Jose del Monte, Honorable Arturo B. Robes. And the Chief of Police of San Jose del Monte, Police Major Julius Albaro. To start with our press presentation, let us first listen to the opening statement of the Chief of the Philippine National Police, Police General Guillermo Lorenzo Eleazar. Maraming salamat po sa ating lahat. Nabanggit na po yung ating mga naandito na ngayon. Siyempre, ang ating mayor, si Mayor Arturo, Congresswoman, ang kanya may bahay, si Congresswoman Rida Robes. Andyan din po yung ating Regional Director, Police Brigadier General Val De Leon, Provincial Director natin, Colonel Lawrence Cahipe, at ang ating Chief of Police dito, si Police Lieutenant Colonel Julius Albaro. Siyempre, andyan ating PIO, Police Brigadier General Ronnie Olay. At sa lahat po ng mga naandito ngayon, pati na rin ating members of the media. Ako po ay naandito sa araw na ito upang sa kabila ng mga nakaraang araw na hindi magandang balita, ay kahit papaano, meron tayong magandang balita. Naandito tayo dahil dun sa karumal-dumal na pangyayari na 2 kabataan dito sa San Jose del Monte ay pinaslang at minolestya pa yung isang minor na babae. Nabagbag ang aking damdamin na aking mapakinggan ang hinaing at panawagan ng magulang nitong mga napatay na ito, na ako sa akin mismo nag-apela bilang bagong hepe ng pambansang pulisya. Ang aking sinagot, hindi kailangan mag-apela dahil trabaho ng Philippine National Police na ang mga kasong ganito ay agad dating marisolba. Agad ako nakipag-coordinate sa Regional Director at nakausap ko rin mismo, Provincial Director at Chief of Police nung pagkakataong yun. Na nung pagtawag ko sa Provincial Director, it so happened na binisita niya ang San Jose del Monte City Police Station para pangasiwaan ng pag-iimbestiga. Kilala ko itong mga kasamahan ko ito, mga kasama ko sa ADG at ang challenge ko nga sa Provincial Director, kailangang marisolba mo yan. And with the experience, with the guidance of our commanders in the ground, at pinupuri ko, I commend and recognize the investigators of this police station sa tulong at suporta ng ating mga LGU na naresolba ang kasong ito. Hayaan nyo na ibigay ko sa ating Provincial Director, Police Colonel Cahipe, Lawrence Cahipe, ang pagbibigay ng maikling ulat kung paano po nangyari dito sa kasong ito. Go ahead. Muli po, magandang araw sa ating lahat. Dahil po tayo ay nasa lalawigan ng Bulacan, medyo tatagulago.
Muli po isang magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po tayo sa lalawigan ng Bulacan. So tatagalugin ko po yung ibang aking presentasyon. Unang-una po, maraming salamat po sa pagbisita. Police General Lorenzo Guillermo Eleazar, sir, ang aming Chief PNP. Police Brigadier General Valeriano, ang aking Regional Director. Si Ma'am Ate Rida Robes, ang ating representative ng Lone District ng Bulacan. And also, ang ating napakabuti at napakasipag na punong lalawigan, Mayor Arturo, sir. Good morning po sa ating mga friends from the media. At nakita ko po kanina yung kamag-anak ng ating mga biktima na nandito. To start with the presentation, this is a case of a rape with homicide and murder case. Next. On May 12, 2021 at about 11:40 in the morning, San Jose del Monte City Police Station responded to a reported found cadavers in a private lot in Barangay Graceville, San Jose del Monte City, Bulacan. Ito po yung photo ng place of incident, and ang residence po ng ating mga victim is in Barangay Gumaok East, a few hundred meters away from the place of incident. Next. On the same day, scene of the crime operatives personnel processed the crime scene, and the initial findings on the cause of death of the two victims were blunt traumatic injuries to the head, and also evaluation shows clear evidence of recent blunt penetrating trauma to the hymen. So ang kinamatay po is yung pagpalo sa kanilang mga ulo at mayroon pong sign of rape. This is the pictures ng ongoing processing on the crime scene by SOCO personnel. Next. Basically, we cannot show you the photographs of the victims because both of them are minors. What I can give you is that the two victims, the first is a male, 8 years old, and the female, 11 years old. Kailangan po kasi natin protektahan yung identity ng ating mga minors. Next. Evidence gathered from the crime scene were as follow. Block of rock or adobe with suspected blood stain, and pair of slippers belonging to the female victim as confirmed by her parents ng mga magulang. Makikita po dyan yung pair of slippers, at sa bandang itaas po, bandang kanan, enlarged photo. Next. Yan po, yung nasa bandang kanan po, yan yung enlarged photo ng strip of rubber. And then also, another evidence collected is a wooden stick with suspected blood stain. Next. Immediately, investigators from San Jose City Police Station and the provincial headquarters scored the area and conducted investigation in the immediate vicinity of the crime scene, specifically dun sa mga kapitbahay at sa mga magulang at kamag-anak ng mga biktima. Next. Dito po tayo nagkaroon ng break sa kaso, dun sa insidente rather. Inspection around the vicinity, noon sa crime scene, inisa-isa po natin yung mga bahay na malapit doon. At one of the houses na nakitaan po natin ng lead, kung makikita nyo po doon sa right photographs, nandun po may nakitang strip of rubber. The same strip of rubber, identical doon sa nakuha sa tabi ng tsinelas ng ating female victim. Immediately, next please. Immediately we conducted yung pong questioning. However, yung pong nakatirang lalaki doon, before he was considered as a person of interest. Romeo Ruzon E. Astillero, 41 years old, gumagawa po siya ng walis tambo with live-in partner and a resident of Block 2, Barangay Gumaok East, City of San Jose del Monte, Bulacan. He is a neighbor of our two victims. Yung another person of interest, also we cannot show you the photograph because he is also a minor, 17 years old, stepson of suspect number 1. Anak po ito sa una nung kalib-in ng suspect number 1 natin.
Shown here is the vicinity map of the crime scene to include the residence of the suspects and the victims. Makikita po natin yung dotted yellow lines is the probable pathway o walkway na ginamit ng mga victim as well as the suspects. Kita niyo po magkalapit ang magkapitbahay ang dalawang biktima. Ang house of the suspect is immediately before entering yung place of the crime. Ito po gubat, papunta sa gubat. Estimated is 250 to 300 meters away from their houses. Shown here is the live-in partner and brother of the first suspect. Romina Canlas, siya po yung live-in partner ni Rafael Ruzon. Ni Mr. Ruzon. Rafael Ruzon is the brother ng first suspect. Sila po ang tumulong sa ating mga police investigators para malocate kung nasaan si Romeo Ruzon. Because as soon as nakita niya na may nag-iikot na mga police investigators, immediately he fled from San Jose del Monte. Nakarating po siya ng Sampaloc, Manila. And we discovered later on na itong dalawa po, alam na nila na ipagtapat na, natatakot lang silang magsumbong, but basically they help in locating our first suspect, Romeo Ruzon. This is the photographs taken during the signing and giving of the extrajudicial confession of Mr. Romeo Ruzon, the suspect number 1, assisted by Attorney Nathaniel Bilocura, his counsel of choice. Makikita rin po rito, nandyan yung kanyang ka-live-in partner, kapatid at isang kamag-anak. So, there is no force. He voluntarily gave yung account of what happened in the gruesome killing of the two minors. And dito na rin niya na ipagtapat na may kasama siya. Initially, we have no idea na may kasama, but nagkaroon nga ng breakthrough dahil sa pag-amin ni Mr. Romeo Ruzon. So ang una po niyang itinuro, hindi ko na lang sasabihin yung pangalan because wala naman din siyang kinalaman. Yung kapitbahay nila na foreman, allegedly, medyo masama ang loob niya ron. But upon questioning, hindi talaga nagmamatch. And we invited the POI, but apparently wala talagang kinalaman because he was in Quezon City during the time of the commitment of this murderous act. So pinagtapat niya na ang kanyang cohort is yung kanyang stepson, natatakot lang siya dahil aawayin daw siya nung kanyang live-in partner. So that's it. Next please. The two arrested suspects will be subjected for inquest proceedings before the City Prosecutor's Office for the crimes of rape with homicide para po dun sa babaeng minor and murder para po dun sa lalaking 8 years old. Yun lamang po, I will not go into details kasi magiging evidence po namin later. Maraming salamat po. Thank you very much, Police Colonel Lawrence Cahipe, the Provincial Director of Bulacan Police Provincial Office. Moving on, let us listen to the brief words from the Honorable Mayor of City of San Jose del Monte, Honorable Arturo Robes. Okay, maraming salamat. Una po ay lubos ang aming pasasalamat, of course, sa ating kapulisan, kay Chief PNP, kay Regional Director, sa ating Provincial Director, sa ating Chief of Police, sa lahat ng mga katulong natin para ma-resolve itong problemang nangyari dito sa lungsod ng San Jose. Alam nyo, itong lungsod ng San Jose del Monte siguro ay napapansin ninyo na napakadalas na merong mga pangyayari, Chief. Dahil alam nyo, ang San Jose del Monte is one of the biggest city in the country. At halos lahat po ng relocation sites are nandito sa San Jose del Monte. No? But sinisika po namin patahimikin. Of course, kasama namin ang kapulisan para mapatahimik to. At sa pagkakataon ito, pinipresent ng ating Chief PNP General Eleazar na kung saan ay ma-resolve kaagad itong problema. No? Nakakalungkot isipin ang pangyayari, pero
ito'y haharapin natin ang katotohanan na ito na talaga, no? Pero kung minsan dahil sumasabay pa sa pandemya, meron pang ganitong pagkakataon. But in spite of that, I'm very thankful na marami rin tayong mga kababayan na bukas ang mata, bukas ang bibig, bukas ang tenga para alamin at ituro ang mga taong gumagawa ng hindi kanais-natis sa ating lungsod. Of course, ang ating kinatawan sa mababang kapulungan ay nandito rin, Congresswoman Rida, na siyang palagi nating katuwang sa pagresolba ng problema ng lungsod. Sa inyong lahat, magandang umaga po. Thank you, Mayor. Likewise, let us also listen to some words from the Honorable Representative of the City of San Jose del Monte, Honorable Florida Robes. Ma'am. Thank you so much. Again, I'd like to thank our Philippine National Police, our ever partner, headed by, of course, our no less than, of course, General Eleazar. Maraming salamat, sir. To our Regional Director, Valeriano, maraming salamat. And PD Kahipe. And of course, to our hardworking Chief of Police, maraming salamat. Alam niyo, bilang isang ina, hindi ko po tanggap ang ganito. Bilang isang magulang, kamukha natin lahat ang kampo ng ating punong lungsod. And of course, ating General Eleazar, ayaw niya to. Sa bawat krimen na meron tayo sa lungsod ng San Jose del Monte, hindi pwedeng pinababayaan at tinatalikuran. Ako po, sa ngalan po ng lungsod ng San Jose del Monte, Chief, maraming salamat. It pains my heart as a mother, it pains my heart as a parent and a legislator na sana nga po yung batas na aming isinusulong ay ibigay na. Para wala nang ganito, na magkaroon ng takot at konsensya ang lahat ng gumagawa ng ito. Sa lungsod ng San Jose del Monte, ayaw ni Mayor ng droga, pero matigas ang ulo ng ilan, napakatigas. Pero alam ko, sa tulong po ng ating Panginoon Diyos at ng bawat pamilyang San Joseño na nanalangin na sana ang katahimikan sa lungsod ng San Jose del Monte ay maibigay ng tama. At higit sa lahat, walang hanggang pasasalamat sa ating Chief PNP, General Eleazar, for taking his time, even on a Sunday, para po matugunan ang problema ito. To all of us na nandito po ngayon, to God be the glory, and Mayor Arturo Robes, and to the rest of the family of the Philippine National Police, good job po and congratulations. Thank you po. Thank you, ma'am. At this moment, let us listen to the words from the Regional Director of PRO3, Police Brigadier General Val T. De Leon. Magandang umaga sa ating lahat. Ito ay resulta ng mahigpit na pag-uutos ng bagong liderato ng Philippine National Police, si Police General Guillermo Eleazar, na solbahin lahat ng krimen, mahirap man o mayaman ang biktima, famous man o hindi. Kaya ito ay nakarating sa lahat ng levels of command na kumilos para sa ganun ay masolbahan lahat ng krimen. At nagpapasalamat ako sa kanyang liderato na patuloy na nag-inspire sa amin para malutas lahat ng problema. Ganon din ang mga LGU dito sa lugar para sa ganon ay malutas ang problema dito sa City of San Jose del Monte. Salamat po, Mayor and Congressman. And sana sa inyong mga kasama natin sa media, tulungan nyo rin po kami na makaabot lahat ng mga krimen na nare-report sa atin para sa ganon ay mabigyang kaukulang aksyon ng PNP. Maraming salamat, and may I personally congratulate the Bulacan PPO, particularly the San Jose del Monte City Police Station for immediate solution of the case. Thank you. Maraming salamat po sa mga nagbigay ng paunang salita. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa ating mga kaibigan sa media sa inyong pagdalo dito. Ang susunod ay ang question and answer portion mula sa ating mga kaibigan sa media. Sa mga gustong magtanong, maaring banggitin ang inyong pangalan at media network bago ang inyong tanong. The floor is now open for your questions. Sino pa ang unang gustong magtanong? Good morning po, General Eleazar. Good morning po.
Luisito Santos from DZBGMA. Unang tanong ko po, paano po nahuli, sumuko po ba yung mga suspect? At saka, ano po yung motibo dun sa nangyaring krimen? After nung insidente, agad na ang ating mga investigador ay kumalat ng ebidensya. At doon sa mismong crime scene, pinakita doon, may manakita doon yung ginamit na pampatay, yung malaking adobe, at ang napakalaga, ang breakthrough natin, yung interior or yung tire strip na pinantatali sa mga walis tingting. Yan. Next slide. Ayan. Itong piece of rubber na nakita natin. So ngayon, yung naging basihan ngayon ng ating mga investigador para umikit sa area. It so happened na one of the persons of interest, ang trabaho niya ay gumagawa nitong walis tingting nagtatali na yon. At nakita rin, aside from dun sa balat ng saging, na naiwan doon sa crime scene, pagpunta nila dun sa bahay or dun sa area ng residente nitong ating suspect number 1, nakita doon yung kaparehong mga ebidensya na nakita natin sa crime scene. At yun ang initial na naging basihan. And eventually, dahil na rin sa pagtatanong at pagkakalap ng ebidensya, mismong live-in partner at kapatid ng suspect number 1 ang nagbigay na ng impormasyon. Umalis yung suspect na ito, pumunta ng Manila para takasan itong problema na ito. Pero nabanggit na niya sa kanyang live-in partner yung kanyang ginawa. Sinundo ito, pinuntahan para imbitahan ng ating mga investigador. At sumama naman, pero along the way, dahil nga sa pagkausap nitong mga pulis natin at sinabi yung mga nakalap na ebidensya at siguro naisip na rin itong suspect na ito na halos andun na lahat ang mga ebidensya laban sa kanya at dahil sa kanyang konsensya, siya ay umamin sa kanyang pagkakasala which resulted in the taking of extrajudicial confession in the presence of a lawyer. At yun na, nakumpleto na natin ang investigasyon na isinagawa. Check. Yes. Ang dahilan, alam mo kasi yan, caretaker yan ng isang private lot 300 meters away from the residence of the victims. And then, merong dumadaan-daan na naglalaro yung mga kabataan na minsan may mga tanim doon na nadadaanan at eventually kasi nakita natin na andun yung kanyang, pagnanasa doon sa isang biktima, yung 11 years old, na nalaman natin na namolest siya. At base sa ating investigasyon, both of them, itong main suspect natin, suspect number 1, at yung kanyang kasama na stepson, yun din ang naghalay dito. So, these are the information that we obtained and piece of evidence were also gathered na ito ngayon ang gagamitin natin para sa kaso natin na rape with homicide as well as murder. Rape with homicide in the case of the girl being the victim and murder for the boy na siya namang napaslang din. Napakalinaw naman nung pagkaka-explain na ating provincial director, di ba? Sir, good Arlo, morning. go ahead Arlo. Maraming Morning, salamat, Luisito. Susunod na magtatanong ay Erlo Bringas po from Net25. Si Erlo. Sir, umamin ba yung mga suspect na... Oh. Check. Sir, umamin po ba yung mga suspect na baka under influence sila ng drugs, kaya nila nagawa yung crime na yon? Yes, we're still waiting for the result of the test. So, we will subject them also sa DNA test. Lahat ng mga ito is gagamitin natin to find out other information that could help us not only in this particular case but on the profile of this suspect for our database and reference.
Sir, nakausap niyo na po ba sila, sir? Ano po yung, kumbaga, dinahilan nila? Bakit nila nagawa? Ako personally hindi pa, but after this, I'll be talking to them. I had the opportunity to talk with the parents or mga magulang nito mga victim natin. But kagaya sinabi ko nga, I was briefed by the RD, the PD, and COP regarding this matter. And with the presentation of all this evidence, even yesterday, ako'y malaki nagpapasalamat sa kanila sa effort na ginawa nila na agarang pagresolba ng karumal-dumal na kaso na ito. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Maraming salamat, sir. Si Michael Barcas ng Philippine Star, gusto magtanong? Hindi na. Ma'am, pwede pong gamitin yung mic natin? Good morning, everyone. I'm Carmela from Inquirer. Sir, I'm Carmela from Inquirer. Hindi po ba ipe-present ngayon yung dalawang arrested? No, well, definitely the minor cannot be presented. But for the other one, let us see later how we can deal with that. But suffice to say that the picture of the suspect is already presented. So later, we'll talk about that. Thank you. Could you please use the mic? Kailan po arrested or sumuko itong si Ruzon? Did he presented himself voluntarily or he was caught in Sampaloc? Well, unang-una, pinuntahan siya at inimbitahan. You see, ang ating kasi mga pulis investigador, one of the interventions or the actions that we can do is to invite any persons for interview at sumama naman. But you see, along the way, doon sa sakyan, doon sa discussion at pag-uusap nila, conversation, napahayag nating investigador yung mahawak nating ebidensya, well, probably alam niya na sukul na siya. And then dala rin ng konsensya, di umamin na siya sa kanyang pagkakasala. So that started all. And that was conducted the other day. Kailan ba nangyari yun? Could you... Ha? Tapos napuntahan. Okay. So 11 kasi ang insidente, 12 ng umaga na nakita yung mga victims, nag-conduct na investigation, 12 ng hapon, napuntahan na para sunduin or imbitahan itong main suspect natin. So marami pang mga ibang instances on the interviews and conduct of investigation, pero basically, ito yung naging resulta nun. Pati na rin yung pagsasabi kung sino ang kasama niya. Pati yung 17 years old na stepson, May 12 din nakuha or sumuko? Yeah? Oh, The same yes, day, yes. The same day. The following day. Ha? 13. Yeah, the following day, madaling araw. So, after the revelation of the suspect number 1, and then eventually, nasabi din niya, nakasama rin niya yung kanyang stepson. Maraming salamat, sir. Akin pong tatawagin si Jerome Lantin. May katanungan ka po ba, Jerome? Sino po ang gustong sumunod na magtanong? Wala? Chief, good morning po. Sirs, ma'am. Opo, Jerome Lantin po from ABS-CBN. Sir, ito po bang suspect, prior to this po, meron po ba siyang records na po sa ating police? Chief of Police, no record. So, as per our provincial director, walang record. Criminal record. Itong mga suspect na ito, both of them, wala. Itong suspect number 1 and the minor, wala silang report of any commission of crime to the local police. Sir, na-find out po ba natin kung under the influence po siya ng drugs or liquor nung mangyari po ito? Sa ngayon, wala tayong information kung lasing, but a test has been conducted to drug test, and we will just awaiting for the result. Sir, paano po yung pagiging pag-file ng kaso po doon sa minor? The same manner, we will refer this before the Office of the City Prosecutor. But being a minor, may ibang proseso dyan. And this will be up
to the city prosecutor dun sa disposition ng kasong ito. But right now, we have coordinated already with the DSWD to provide the necessary protection for the welfare of the arrested minor. Thank you, sir. Sir, maraming salamat, sir. Meron pa bang sa ating mga media friends gustong magtanong? Pakipasa po ang microphone. Ayan. Hello, Okay. sir. Si Paulo. Yes, sir. Good morning. Paulo Barcelon po from CNN Philippines. Sir, meron na ba tayong background kung paano naging malapit, sabi, itong victim with the suspect? From what I understand, kapitbahay siya, no, sir? Yes, pinakamaganda niyan, mabigyan natin pagkakataon ng ating Chief of Police na Sige, sir. sumagot sa katanungan. Halika. Yes, Chief of Police. Ang Medyo. katanungan is Yung relationship, sir, nung... relationship. Yeah. Sir, tama, no? From what I understand, magkapit-bahay po yung biktima at saka yung suspect. And then, paano nagkaroon na, meron na ba tayong initial info, sir, kung paano nilid nung suspect yung biktima doon sa area kung saan siya natagpuan? Hello. Base sa ating investigation, itong biktima and suspect ay magkapit-bahay. So then, yung ating victim ay usually ay naglalaro sa portion na yon, sa area na yon, dahil may mga nakukuha silang mga prutas. So, at yun po yung gawain nila. At yung ating suspect ay doon din po yung kanyang trabaho na kung saan naggagawa siya ng walis at nagtatanim ng halaman. So, yun po yung naging presence ng suspect at victim natin sa area. And then, sir, na-confirm na, sir, ng medical legal natin na there was rape done to the 11-year-old girl, sir. Tama Yes po, meron na pong medical legal base sa resulta po. Okay. Going back to General Eleazar, sir, segue lang ako ng konti on other matters. Sir, with the lowering of restrictions sa NCR Plus, no, what could we expect when it comes to the border controls? Ano yung magiging handling ng pulisya natin? Babalik ba tayo, sir, sa kung paano yung implementation before nag-ECQ na yung checkpoints natin ay minomonitor ay health protocols? Or will we also be as strict as MECQ, sir? Unang-una, itong bubble area natin, which is NCR Plus, which includes Bulacan, isang area pa rin siya. So, bubble pa rin siya. Kaya lang, from MECQ, naging siyang GCQ. So, meaning to say, within the bubble, pwede na ngayon, mas maluwag na ang travel restriction within the bubble. Pero, hindi pwedeng lumabas ang nasa loob, papunta sa labas, at yung nasa labas, papunta sa loob. Meaning to say, they cannot still cross border. Ang kaibahan niyan, dun sa MECQ, dati kasi, itong mga probinsya, 4 na probinsya, at mga individual city, sa ECQ at MECQ, naging siyang parang tiny bubbles, bawat isa bubble, na kung hindi ka apor, hindi ka dapat magkocross ng Bulacan to Caloocan or Manila to Quezon City. Yun kasi ang effect ng ECQ at MECQ. Pero kung GCQ na siya, pwede na siyang mag-cross kung ang kanyang lakad is work-related as well as availing the goods and services provided by permitted industries. But we encourage, even sa GCQ, na i-avail mo itong mga services mo within your locality. Ito, dagdag ko na lang para segue na rin, ha, para sa kalaman na lahat. There are 2 kinds of APORs or authorized persons outside residence. First is we call workforce APOR. These are the APORs who are part of the workforce, meaning to say, workers, employees, management of permitted industries. Tanda natin yon. And if you belong to that workforce APOR, you can cross borders, whether ECQ, MECQ, GCQ, as long as your travel is work-related. Meaning to say, papasok ka, uuwi ka, pwede kang dumaan dyan, walang restriction yan. Pero, kung ang travel mo is not work-related, kahit pa media ka, for example, hindi ka pa rin pwede. Okay, that is the first category. The other category
is the consumer appor. Meaning to say, ikaw yung mag-a-avail ng goods and services which are being provided by the permitted industries. Yun, mag-a-avail ka nun. Pero, ini-encourage nga natin during, sa ECQ at MECQ, you can only avail this doon sa respective city or municipality. Sa GCQ, highly encourage na doon nyo na siyang i-avail. Huwag na kayo mag-cross pa ng ibang city. Ito encourage also the economy. And tatandaan lang natin, so yun ngayon, yung permitted industries. Ano ba ang mga permitted industries? Dapat alam din natin yun. Basically, in ECQ, only essential goods and services ang allowed. Meaning to say, ang permitted industries na mag-ooperate lang, essential. Pagpunta natin sa MECQ, meron ng non-essential. Kaya lang, yung workforce niya is up to 50%. Pagdating sa GCQ, tinaasan ngayon yung percentage, up to 100%. But because may heightened restriction, itong bubble area natin, hindi siya 100%. May specific siyang provisions. Like for example, sa mga restaurant, pwede 20% dine-in, 50% al fresco o dine-out. Wag na natin, para sa ating mga consumer, wag na natin masyadong i-memorize pa itong mga percentage na ito. It's up to us na lang kung ano yung bukas at hindi. Hayaan na natin itong management ng mga permitted industries ang silang mag-control kung ano ang allowed sa kanila. Kasi kung memorize natin yan, kahit pulis nga, hindi ma-memorize eh. Basta importante, alam na natin ano ba ang permitted, anong hindi. And it's up to the permitted industries para i-control kung ano yung restriction. For example, restaurant ako, yung sa loob, 20% lang. So, i-prepare ko ngayon yung aking arrangement doon na pang 20% lang. And I won't accommodate anymore kung lalampas doon. 50% naman sa alfresco, i-set up mo na yun doon. Pag na-reach yung ano, hindi ka na mag-aalaw pumasok dito. But for the consumer, huwag nyo na masyadong intindihin yun. Basta pagpunta ka, pupunta ka doon, hindi ka na allowed kasi puno na siya. So, yun na lang yung guidance natin sa ating mga kabayan, particularly the consumer appor. Dahil very pabago-bago yung guidelines, but yun ang simpleng application ito. Mayor, with the yun nga bana ng restrictions from MECQ to GCQ, how is your city preparing for this, especially na bordered kayo po by North Caloocan, Quezon City? So paano naman nyo masisiguro, sir, na maayos po yung magiging implementation ng GCQ with heightened restrictions dito po sa inyong lungsod, sir? Actually, yan ang isang problema ng San Jose del Monte, do. Kasi mostly yung aming population, residente, are all working in Metro Manila. At kami yung dinadaanan papunta doon sa mga karatig na bayan na mga nagdinegosyo. But of course, ang ginagawa na lang namin, katulad nung ginawa namin before, lahat ng barangays namin, lahat ng subdivision, lahat ng homeowners namin, talagang totally mahigpit ang pagbabantay namin, no? Katulad ng mga appor nga, no? So, lahat ng mga MID, yan ang pinapayagan namin pumasok at lumabas. But of course, yung iba namang mga sasakyan na nagdadala ng mga gamit or kung essentials pa, yun pinapayagan namin. With the help, of course, of the PNP na nakabantay sa mga regional boundaries ng San Jose del Monte. But again, we're having a hard time with that talaga because of our population who are all working in Metro Manila. But we're trying, tinatry talaga namin, no, na maghigpit pa rin. Maraming salamat, Mayor. Para sa huling katanungan, pwede pa pong isang pwede magtanong? Yes, please. Good morning po. An Evangelista po for Euro TV News po. Ang tanong ko po kay Sir Alvaro is, during the time of investigation po, ilang days po yung surveillance bago po mahuli yung mga suspect po? Hello. Ma'am, sorry po. Kung ilan po yun, ano po yung tanong niyo po?
Bali, sir, during the time of investigation po, no, ilang days po yung surveillance bago mahuli po yung mga suspect? Well, bago sila nahuli, yung ating investigation ay patuloy, So, wala naman tayong nakitang other than that na naging record sila sa barangay especially. So, yun po yung naging come out ng ating investigation. Let me add to that. If you are pertaining to the reglementary period, or I mean, yung conduct na operation natin, there is always such thing as a hot pursuit operation. And sa atin kasi, upon the investigation, pwede kasi na ipagpatuloy yung pagsagawa nito. And another thing is that when the suspect eventually voluntarily surrendered, nag-voluntary siya doon, and the effect will be arrested. So all of these things will be decided upon by the prosecutor that will handle the case. So rest assured that ang main concern ng ating kapulisan, of course, definitely is a victim. But in regard to the suspect, they have their rights. Pero we always respect that. At naiintindihan ko naman ang mga katanungan nyo, pero lagi isipin natin, laging unang-una ang kapakanan ng ating biktima. Without sacrificing, of course, the rights of the suspects or other persons. Thank you. Maraming salamat, sir. Para sa huling katanungan, magtatanong pa. Thank you. Sir, may makikinabang po ba doon sa, di ba nung last week po nagbaba kayo ng reward para doon sa makakapagturo sa mga suspect. May makikinabang po ba for the reward po? May makipagtulungan po ba para mahanap yung location ng mga suspect? Hello. Actually, yung reward, ibibigay namin sa police para kung sino ang talagang makikinabang do sa nagtrabaho, no? So, syempre, sila ang nakakaalam kung sino, no? Pero ito'y parang pabuya lamang para sa hirap ng trabaho kasi in 24 hours, almost na-solve nila yung case, eh. Kaya yan ay isang malaking breakthrough sa San Jose del Monte, lalo na sa ating kapulisan. Thank you, Mayor. Thank you. Maraming salamat po. May pahabol? Okay. Sir, arrested po ba siya or sumuko? Sir, arrested po ba siya o sumuko, sir? Inibitahan siya, pero arrested po ba siya o sumuko siya, sir? Arrested, sir, or sumuko, sir? Well, immediately he was invited, but based on the presentation of the discussion of the investigation, nagkusang loob na siya iya sumuko na, knowing the situation that he is in. So andun yung kasama na yung konsensya at nakita niya ito mga ebidensya na nakuha natin. Sir, ano po, sir, ang alibay Actually, niya, sir? even without him surrendering, we can effect the arrest. Pero nauna na yung pag-surrender niya, eh. And that is why, when a suspect surrendered, so in effect, we are, effecting the arrest based on his surrender. Pero guys, sinabi ko nga, even without that, with the piece of evidence that we have, including the testimonies and the information that we obtained coming from mismong kanyang kinakasama at kapatid, and all the piece of evidence obtained by the investigators, we can do that. Pero inunahan na rin niya tayo na siya'y nagkusang loob na. Thank you, sir. Thank you. Maraming salamat, sir. Yes, may idadaglag si RD. Nung na-report na sa pulis ng 12:40 ng May 12, nagtuloy na yung investigation hanggang the following day. And so in the course of investigation and the discovery of the rubber strip, nakita nila yung duktong na ito doon sa bahay ng tao. And because of the series of interviews to the parents of the victims, pati na yung common law wife, nagkaroon sila ng person of interest. And so because meron silang person of interest, they find it proper to invite that person in Manila, coming from Manila. Kaya nung nakuha nila ng 8 p.m., in the course of travel, he readily admitted
And so he was constrained a little bit, tapos nag-confide na siya, sinabi na niya lahat yung mga pangyayari. Kaya nung 8 p.m. ng gabi, ay nandito na sila sa istasyon, at nung nandito na around 1:45 with the availability of a lawyer of his own choice, sinabi niya na yung mga pangyayari, and that became kaya nagkaroon tayo ng strong case. So yung from person of interest to a prime suspect. Ayun po. Salamat po. Maraming salamat, sir. Yes, last question. Off lang po, Rod Lagusad po, PTV. Sir, as lang po, yung biktima na una is a female, yung ni-rape with homicide. As lang sir, paano nasama o naging biktima batang lalaki? Kasama din ba siya sa nilure dun sa crime scene? Paano po ba? Kasi magkapitbahay, magkalaro. So madalas sila doon pupunta sa lugar na yon. So when the commission of the crime, magkasama sila, de pareho na pinaslang itong magkasamang ito. Okay, thank you sir. Magkalaro sila actually, playmates. Okay po. Thank you. Maraming salamat po. Yes. So kung wala na tayong okay Yes, na, so sir. can I give my concluding remarks? Diyan po nagtatapos ang ating press conference, sir. Oh, sige. So before I end, once again I would like to thank our local government units, Mayor and the Congresswoman, for your continued support to our police station. Rest assured that ito po ay isusukli natin yung paglilingkod para po sa inyong mga constituent, to the commanders in the ground, Regional Director, Provincial Director, Chief of Police, at 10 ng kanyang makasamahan. Una, ang aking pagbati, pasasalamat at recognition sa inyo, partikular sa mga investigador nyo. Dito natin ipakikita na yung ating kapulisan, pag gumagawa ng tama, ginagawa yung kanilang trabaho, we recognize them. Yun ang importante. Palakpakan natin ang San Jose del Monte. At gusto ko rin paaram na kung gaano tayo kabilis ang ating mga commanders mag-recognize ang ating mga kapulisan na gumagawa ng tama, ganun din tayo kabilis para magparusa naman sa pulis natin na gumagawa ng kalokohan. So that serves a warning dun sa mga sinasabi natin na natitira mga bugok kung meron man sa ating organisasyon. So ang sa akin pong panawagan, patuloy po na magkaroon ng magandang kooperasyon. We cannot solve these cases if not for the voluntary information. In spite of the skills of our investigator, iba pa rin kung tutulong kamag-anak, kapitbahay, kasamahan sa komunidad para magbigay ng impormasyon. That is why next week or few days from now or even tomorrow, we will be launching this improved complaint and referral monitoring system, which will serve as an avenue for the people to report your concern to our hotline, Office of the Chief PNP. Ang gusto kasi natin, ang concern nyo, dapat inaaksyonan ng ating police, valid concern. Sinasabi ko nga, meron akong experience dati, meron akong kamag-anak o kaibigan, meron siyang concern sa isang police station, nirefer ko siya. Ang bilis ng aksyon. Pumunta sa akin itong kaibigan ko to, nagpapasalamat sa bilis ng aksyon. At ang sinabi sa akin, buti na lang, may kamag-anak kong Eleazar. Paano na lang kung wala? That is the wrong notion that we will correct. Ang gusto natin, lahat ng inyong complaint, ipadaan mo niyan diretso sa police station, idaan nyo, inireport sa atin, is as good as any reports referred through the Chief PNP or other senior officers. This is an ambitious undertaking, but with your support, we will monitor this. Hopefully, it will improve the response time, it will improve the effectiveness and efficiency of our police force. So, once again, maraming salamat po sa ating mga kabayan at sa ating mga members for the media. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Tingnan natin yung live na muna. Tapos na? Wala, hindi naman tayo naka-live stream na. Off the record? Hindi, sige, okay. Para sa ating arrangement, kasi I know that you want to, wala na, sa atin na. Wala na tayong live na dito, di ba? Wala na.